Hindi mo na kailangan magdala ng maraming charger para sa mga gadgets mo tuwing nasa travel ka. This is a data cable set na napaka-useful dahil marami kang paggagamitan. This is already a multi-function and fast charging. Meron siyang dalawang SIM slot and may isang slot for your extra memory card. Merong SIM ejector syempre para hindi mo na kailangan tagalin yung hikaw mo para lang kunin yung SIM card mo. Meron siyang multiple connectors para kung eto lang yung dala mo makakapag-charge ka na sa different devices mo. It has USB to Type-C, USB to iOS, Type-C to Type-C, Type-C to iOS, Type-C to micro. Meron ako microphone na naka-Type-C lang yung receiver niya. Luckily, I have this. Napaka-lifesaver talaga niya. And if ever na hindi mo siya ginagamit, pwede mo siyang gawing phone stand. So if you want, hindi mo na kailangan magdala ng maraming charger para sa mga gadgets mo tuwing nasa travel ka. This is a data cable set na napaka-useful dahil marami kang paggagamitan. This is already a multi-function and fast charging. Meron siyang dalawang SIM slot and may isang slot for your extra memory card. Merong SIM ejector syempre para hindi mo na kailangan tagalin yung hikaw mo para lang kunin yung SIM card mo. Meron siyang multiple connectors para kung eto lang yung dala mo makakapag-charge ka na sa different devices mo. It has USB to Type-C, USB to iOS, Type-C to Type-C, Type-C to iOS, Type-C to micro. Meron ako microphone na naka-Type-C lang yung receiver niya. Luckily, I have this. Napaka-lifesaver talaga niya. And if ever na hindi mo siya ginagamit, pwede mo siyang gawing phone stand. So if you want, hindi mo na kailangan magdala ng maraming charger para sa mga gadgets mo tuwing nasa travel ka. This is a data cable set na napaka-useful dahil marami kang paggagamitan. This is already a multi-function and fast charging. Meron siyang dalawang SIM slot and may isang slot for your extra memory card. Merong SIM ejector syempre para hindi mo na kailangan tagalin yung hikaw mo para lang kunin yung SIM card mo. Meron siyang multiple connectors para kung eto lang yung dala mo makakapag-charge ka na sa different devices mo. It has USB to Type-C, USB to iOS, Type-C to Type-C, Type-C to iOS, Type-C to micro. Meron ako microphone na naka-Type-C lang yung receiver niya. Luckily, I have this. Napaka-lifesaver talaga niya. And if ever na hindi mo siya ginagamit, pwede mo siyang gawing phone stand. So if you want, hindi mo na kailangan magdala ng maraming charger para sa mga gadgets mo tuwing nasa travel ka. This is a data cable set na napaka-useful dahil marami kang paggagamitan. This is already a multi-function and fast charging. Meron siyang dalawang SIM slot and may isang slot for your extra memory card. Merong SIM ejector syempre para hindi mo na kailangan tagalin yung hikaw mo para lang kunin yung SIM card mo. Meron siyang multiple connectors para kung eto lang yung dala mo makakapag-charge ka na sa different devices mo. It has USB to Type-C, USB to iOS, Type-C to Type-C, Type-C to iOS, Type-C to micro. Meron ako microphone na naka-Type-C lang yung receiver niya. Luckily, I have this. Napaka-lifesaver talaga niya. And if ever na hindi mo siya ginagamit, pwede mo siyang gawing phone stand. So if you want, hindi mo na kailangan magdala ng maraming charger para sa mga gadgets mo tuwing nasa travel ka. This is a data cable set na napaka-useful dahil marami kang paggagamitan. This is already a multi-function and fast charging. Meron siyang dalawang SIM slot and may isang slot for your extra memory card. Merong SIM ejector syempre para hindi mo na kailangan tagalin yung hikaw mo para lang kunin yung SIM card mo. Meron siyang multiple connectors para kung eto lang yung dala mo makakapag-charge ka na sa different devices mo. It has USB to Type-C, USB to iOS, Type-C to Type-C, Type-C to iOS, Type-C to micro. Meron ako microphone na naka-Type-C lang yung receiver niya. Luckily, I have this. Napaka-lifesaver talaga niya. And if ever na hindi mo siya ginagamit, pwede mo siyang gawing phone stand. So if you want, hindi mo na kailangan magdala ng maraming charger para sa mga gadgets mo tuwing nasa travel ka. This is a data cable set na napaka-useful dahil marami kang paggagamitan. This is already a multi-function and fast charging. Meron siyang dalawang SIM slot and may isang slot for your extra memory card. Merong SIM ejector syempre para hindi mo na kailangan tagalin yung hikaw mo para lang kunin yung SIM card mo. Meron siyang multiple connectors para kung eto lang yung dala mo makakapag-charge ka na sa different devices mo. It has USB to Type-C, USB to iOS, Type-C to Type-C, Type-C to iOS, Type-C to micro. Meron ako microphone na naka-Type-C lang yung receiver niya. Luckily, I have this. Napaka-lifesaver talaga niya. And if ever na hindi mo siya ginagamit, pwede mo siyang gawing phone stand. So if you want,